ilalim. Ayaw niya mag-start, oh. Sira yung board nito. Western. Yung washing machine na neper ko. Papakita ko sa inyo kung ano yung problema. Mga ka-technician, mga ka-master, ito na po yung ano, binuksan ko na yung yung board. Bali ang sira niya po, dalawang piyesa lang. Ito, naipansin niyo to. Itong dalawa na to. Ang isa rito good, pero pinalitan ko na ng bago. Bali ang sira niya itong dalawa. Testing natin sa tester. Itong maliit na capacitor, nakaset tayo sa 1K. Ayun oh, may reading na siya oh. Mapalo na siya. Oh, hindi na bumaba. Dapat bababa yan eh. Pinalitan ko siya ng ibang capacitor. Ito na siya. Kinabit ko na. Ayan. Ito na siya. Tapos nag-jump na rin ako ng wire papunta dito sa diode. Saan na ba yan? Itong diode. Yan. Supply niya yan dito sa ating optocoupler. Ito, dito. So try natin kahit wala yung wala yung mga yung pinaka washing machine na unit. Bali board lang. Titesting natin. Bali ito yung connection ko. Papansin niyo to guys, yung dalawang alligator clip. 220 yan. 220 volts. Tapos itong isa, isasaksak ko lang guys para makita natin yung kung mag-start na siya. Bali guys, ito na guys. Sinaksak na namin sa 220 itong alligator clip niya ito. Itong nakikita niyo itong dalawa na yan. 220 yan. I-on ko lang. Yan, pansin nyo guys, nag-on. I-start natin kung mag-start siya. Ayun, nag-start na siya guys. Ibig sabihin yan, okay na yan. Magdi-DE yan kasi hindi siya nakakonect sa, hindi kompleto yung kanyang mga wiring. Mapapansin nyo rito sa itong side na to, dito. Okay guys, testing muna natin doon sa pinaka washing machine kung gagana na ba siya. Okay. A few moments later. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I
I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it in a sense, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Post ko lang saglit. Fear. Gumagana na siya, oh. Tapos pa ng motor. Naka 24 minutes tayo yung packet. Okay na guys. Ito matagal to. Hintayin natin hintayin natin matapos siya. Ipopost ko lang. Okay na siya. 16 na siya. Wala pa. 16 pa lang. Okay na to guys. Ano na siya, nagbabandaw na siya. Yan guys, okay na yung washing machine natin. Success na naman po yung gawa natin ngayon. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pahit na rin ang bell button para lagi kayong updated sa aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye bye. Bakit di ang palitan nito ng shine?